Sige. Una. Isa. Pag matag na anak ko, ako na palit tayo gusto. Palit tayo. Sige. Sige. Oh no! Draw. Tiksa ka. Isunod eh. Draw. Go, dali. Ako. Sige, ulit natin. Hirap naman yung takip mo. Sige na, ikot. Yan, ay, okay. Na. Ulit ah. Laan mo ah. Okay. Sino? Lisod kayo, tro. Tara, ayun, tro. Ano yung nilog eh? Yes, ay. Ano mo mo? Ano mo ako? Hey. May turn tayo kasi! Isa. Ito na, mag-register tayo kasi wala pa tayong account. So, hindi natin itong register. Tapos, enter na natin yung number natin guys. Cellphone number. Tapos, insert na yung password natin guys. Para tayo lang makakaalam yung password natin. Tapos, timanan lang natin. Tapos, i-confirm natin kung ano yung sinulat natin sa taas. Para parehas sila. Walang lamangan guys. So, send natin yung OTP natin. Yun, okay na. Mag-detect yun sa inyo guys. Yun, yung number. Yun yung isusulat natin. Tapos, mag-register na tayo guys. So, hintayin lang natin. Oh, ito na. Nakapasok na tayo. Connecting. So, dito na. Maglalaro na tayo. Very simple lang at magkakapira na tayo. At marami kang laro na pagpipilian guys. So, hindi ka mag-board dito. So, dapat meron kang GCash account. So, ito yung amount na ating isusugal. 100, 200, 500, gano'n. Tapos, cash in lang natin. Tapos, isi-send lang natin sa kanila yung ating isusugal. So, gano'n lang. So, 100. Tapos, i-enter natin yung GCash mobile number natin. Tapos, OTP number. Tapos, text lang yun. So, yun. Pwede na tayo maglaro, guys. So, let's do it. So, ganun lang. So, subukan natin ang bagong laro nito, Phonics Game.